Ibinagnan mo kung si mag-isip ang sudan? Asa mo sudan na ito na ron? So yun mga kanatiks, palit tagsudan sa sawata karon. Tapos kami raman tuludri if another prank na bunato sila. Pagkuha na mga kay mga ito kung sawatan, palit kong sudan. So ay mga kanatiks, na diri sa wata diri ata sa sugbahan tapat sa pharmacy. At so ay mga kanatiks, gisugda na og sugba ang atong order. And then while nga gisugba pa ang atong order mga kanatiks, mutan asa ta diri og movie. Unya pagka-tilted mga kanatiks, ni balik na ta dito kay murag nuluto ng atong order. And so ayan mga kanatiks, is luto ng atong order. So muuli na ta sa atong balay kay mag-prank na ta. Excited ako. A few minutes later. Yan, ano sudan? Nadaw. Baboy, uli niya. Sudan na biyan ako napamahaw ba? Naman, ano na? Gamay bagong, yun ako lagi palit suwata, daghan na bali 100 bangga na. Ay, kawan sila mama niya, ini kuan. Yan, muli sila mama. Di, muli, mata. Muli, lagi to, kaya ito niaging adlaw ito. Ato sila, so, balik dire, pag uli lang dire, wala kuan, nakalungag, may gusto ka daw. Ha? Balik sa isang atag. Bubakan yung tag. Hindi mo na pagkaog hayo, bantay lang ka. Ay, manghod. Pero, sabay na, Loray? Sabay na may kaon na to. Loray, kaon na ka? Hindi ba? Ito to. Bahala ka. Order mo na sa saan. Nadres, baba o, paalam. Napakan, anong bilhin dari gamay? Napabukan. A few minutes later. Ginagawa mo. So mga kanatiks ko. Ato na yung taguan na niya. Ang mga ito'y na diri yung pagpasindaghan na. Araw. Plastar sa itong kamera. No. Sa inyong mga kanatiks, taguan ko na yung diri karon. Tapat-katago na ito mga steak o kaning kuan. Kaning silupindra sa ubos. Kaya rin nga. Kaya akong pangutanong sila nga nung wako na yung sangat ang kuan sundan. So ayun. So ayun mga isipti sa ato sa raid basig tangago nagtinuod sa iro karon. Basta na ito kamera kaya tawgo na ito sila karon kaya magsugo na yan tinuod na prank. Siya yan. Ginagawa mo. A few minutes later. Hala! Junjun! Oh. Awaray mong kalakit. Ano man? Ibinagnan mo kung si mag-isip ang sudan? Asa mo sudan na ito na ron? Yakuan mo sa kuwan, wala? Inuri. Inuri lang yapon. Ikaw may last rin nagkaon mo rin, no? Wala mo, doon nagkaon dira. Na, ibalik mo muna ako sa teres babaw. Ibalik nga, saan naman ikaroon, no? Ikaw, hindi ka nagkaon na dira ganina. Walang nilakaw, mga ko. Oh, ibalik mo kung ako to. Naunsan ka ron. Kurot na itong. Dala ko ito pamahog, ma. Huwag ka nagkaano rin? Wala lagi. Wala. Ano Nya karon? sabay aming kanina. Posible ko kay tikat ka na si Rodra. Kundi i-ring. Nagkaunsan nga nagtatag ng lagi ng mga kwan ro. Basiyo. Silupin.
nga sa daanan mo na rin, dinanghag ka. Naghag ka. Wala ako nang ganyan yung pasangilan. Charo. Saan wala ka bantay, Daria? Ano naman meron? Nah. Lagi na, magunaw na magkaon god. Balik mo na ako to, God. Balik na, saan naman naman sa ubos? Oh, puro yung ginang basiyo, silupin, nagkatay yung gina. Kinsa mo na hilabot dira? Ay, basig, Kaya magigat-gat na gino. basig ilaga, John. Daghang mag-irol riyaw. Anilimtan yun, di ko na sa lamisa eh. Limtan, mata. Daghan na itong tuyo, dala ito pamahog ma inyong balon. Kaduhak, may nagbalik sa kamisa, nagkakog taklog. Posible po, nakalimutan ako. Mga ano naman na nandra? Ikaw na rin, basig nagkuha ka, dali ko rin. Naman. Saman. Basig nagkaon ka ba? Pagdukol rin aron, basig. Yung sa may sudanan mo nila dyan? Ikaw, nagkina pa. Inapa. Palit ka ni kong tarong og sudan kay. Inapa. Matak ka kung inapa. Wapon. Ikaw mo na kung kailan yung sudan. Ilay sudan ngayon, gipakaon ko na mo pero. Ipakaon mo na nga. Bukod lang, ako ba rin ipakaon yung talit na bilhin. Labot, lain mo kayo niya. Ilabot. Kung nag-char ito ko. Ano, Paano? Rio? Paano taray mong inapa? Tal. Inapang isda ang tanga. Sunog lata. Wala kami. Kwartas mata. Pungutang rito. Utang. Tinong paling kamo. Papalitan na dyan. Isa man, isa po naman pabayarap ng utang mo. Oo na. Hindi ko na natin mga ilista na sa kong pangalan. Nakaw na ko. Gutom na ba kayo? Pero ang magkabok. Pero ang magkabok. Diyan. Oh, Ayun na lang. isa yun na lang. Ano nga bito? Paling ko. Utang. Pinapaw. Ikit siya. Ano ang bon? Alam mo sa daanon? Ay, so Tuyaw bata. Bukan na kay mga ono ta. Bakarbaan mo ni mo. Kulbaan ko ni mo. Lami kay sudan. Sumuka, matay. Tawag ka mas nuri ko. Kabad trip, mga kapil. Tawag ka sinuri ka kay kaon ako. Kaon mi. Tawag ka sinuri. Boss naman, bahala mo rin. Bahala bro.